Shoutout mo na yan. Shoutout sa aking mga pinsan na para ko ng kapatid. At dahil 1 week na lang, June na, shoutout as well to my LGBT brothers and sisters. Yun o. Shoutout sa inyo mga kapatid. Yes. Ikaw ba, DJ Alexis with a Y, nabanggit mo kanina na ang iyong mga pinsan ay ang mga tinuturing mong mga kapatid. Wala ka bang mga kapatid? Wala, ako ay isang only child. Wow! Alam mo, ang daming benefits na naririnig ko or advantages kapag only child. Totoo ba yun? May pros, may cons. Siyempre, kahit saan naman ganun, di ba? May advantages, disadvantages. Pero yung atensyon, pagmamahal, lahat ibinubuhos sa'yo ng mga magulang mo. Yes na yes. Oo, kumbaga wala nang ibang favorite, ikaw lang. Wala. Siguro, kung may pagpipilian pa, yung mga pets namin. Pero, ako na lang At syempre, yung mga pinsan mo na yun, paano mo sila naging close? Lumaki po kami sa isang bahay. Yung tito ko at mom ko, yung family namin, yan, isang bahay kami. So, ang turing ko po talaga sa kanila mga kapatid. Eto mga mas older sa'yo? Isang mas older, tas the rest mas bata na. Okay. So, parang ate ka rin nila. Talaga? So, hindi mo ba inaasam na, uy, magkapatid pa ako? Gusto ko pa magkaroon ng kapatid? Tinanong ko yan sa sarili ko. Parang, gusto ko ba ng kapatid? Leo kasi ako. So, yung attention gusto ko talaga ako lang. Wait! So, naniniwala ka pala sa mga horoscope na yan? Yes, kayo DJ. Anong, sun sign mo? Scorpio. Ay, Scorpio. So, gusto ko ako lang din. Kaya nagkakasundo ako sa mga Scorpio. Same mindset. Ganun ba yun? Uy, pero hindi ako masyadong maalam sa mga, mga, anong tawag dyan? Signs? Zodiac signs. Ayan. Ang alam ko lang kasi yung sign kapag niloloko ka na, ganyan. Alam mo yung mga ganon. Yung mga flags. Yung mga red flags. Ayan. Pero etong mga to, ang mga kabataan pala naniniwala pala ngayon sa mga ganito, no? Ay, opo. Ayan. So anyway, gusto mo na ikaw. Pero syempre, hindi naman nagiging parang hadlang or parang hindi rin naman, parang feeling ko hindi ka naman din madamot or parang mapagbigay ka rin naman. Hindi naman. Hindi. Ayan. So, anong mga kaya mong ibigay sa mga pinsan mo? Ay, kapag gumagala po ako kasama kaibigan, lagi ako nagdadala ng pasalubong pa uwi. Ay, may ganun. Lagi. Talaga? Hindi ka nakakalimutan. Hindi mo nakakalimutan yan? Hindi. May specific ba na timeline na parang, okay, pag ganitong era, tagtipid ako, tapos kapag ganitong era, eto na yung mapagbigay ako, dumadating ba sa point na parang natitipid mo sila o wala ka masyado na ibibigay or meron ding part na, or laging meron? Tinatry ko na laging meron. So, pag gumagala ako, lagi kong isipin, okay, so yung pera ko pang gala, pamasahe, tas pasalubong, ayan. Kailangan, naisip ko na, dapat uwi akong kunay, may Dunkin, may Lola Nena, ayan. Ang bongga naman, may foresight ka agad. Kailangan ko maisip. Alam mo, ang naisip ko lang dati ng mga ganyang edaran ko, sarili ko. Kung paano ako makakabili ng mga kisses na na nanganganak. Alam mo yun? Ay, yung mga bola, yung lalagay sa bote. Sa bote, tapos lalagyan mo ng tubig para maglumaki siya, tapos magiging bola na siya. Ganyan, yan. Alam mo yun? Nagbebenta sa labasan ng elementary ko dati ng mga kisses. Ako paano ako bibili ng mga jackstone or parang stationery, ganyan. Uso pa ba yun ngayon? Mga stationery, yes. Yes. Yung ginagawang collection. Collections. Wow. Pero kanina nabinggit mo din yung yung tungkol sa mga brothers and sisters natin sa LGBT community. Ayan, ikaw ba ay isang friend na open sa mga ganitong klaseng kaibigan? Yes. Halos lahat po ng friends ko. Medyo, dating with very open, ayan. Some of them are gay, some of them are bi. May mga straight din, ayan. Talaga? Yes. Tapos masarap sila kasama? Super. Ang sabi nga nila ay, ang mga bading daw, hindi daw yan nakikipagkaibigan sa pangit at sa boring. So, kung may kaibigan kang bading, ay, alam mo na, maganda ka na, hindi ka pa boring. Ayan, gusto ko yun. So, maganda tayo at hindi tayo boring kasi marami tayong mga kaibigang mga... Kayo rin. Oo.
madami. Yung iba hindi nga lang nag-out. Charot! May sarili kasing journey. Ayan. May Actually, totoo. Tapos, hindi naman sa lahat ng pagkakataon, komportable yung iba na sabihin talaga sa buong mundo na eto ako, ito yung preference ko, ito yung orientation ko. So, buti kayo, open na kayo at this age. Kasi alam mo, nung era dati pa, ang daming mga hindi open about this community. Tama. Pero sumasali ka sa mga yung mga parade, ganyan. Nung huli po nasali ko, grade 7 ako. Talaga? Kasama ko po parents ko. Ayan. Ay, talaga? Masaya po. Kaso nga lang ngayon, nagka-pandemic, hindi na natuloy. Last year, busy ako, hindi ako nakapunta. Kaya ang goal ay this year makakapunta tayo. Talaga? Makakapunta ka? Makakapunta. Kailangan, kasama mga kaibigan. Ayan. Ayun. Ano normally yung parang attire mo sa ganon? Very colorful. Ayan. Basta colorful yan. Basta mga bright, rainbow. Ayan. Ayan. So, saan ka order ng mga pang ganon mo? Pang rampa mo? Hala, baka kapag na lang. Kapag na ba? Malapit na. Kasi Pag June na malapit yan. na. Oo. Ilang kembot na lang, ilang tulog na lang. Parang mga 5 araw na lang. June na. Yes. Pride month na. Sa 6-6, sana umabot. Ayan. para may discount. Ay, oo. Nag-aano ka pala? Umaabang. Oo, nag-aabang ka pala ng mga gano'n. Nakala ko add to cart ka lang ng add to cart. Add to cart, tapos sa 6-6, ito check out. Ay, may gano'n. Ganon. What a bright kid. Pero kung gusto mo rin ng mga rampa-rampa ha, sa amin may event din kami dito sa Manila Broadcasting Company or MBC Media Group. Ito nga ang Aliwan Fiesta sa darating na June 27 up until June 29. Ito yung 3-day event. Alam mo ba na dito sa Aliwan Fiesta, pinagsama-sama lahat ng mga festivals. So, hindi mo na kailangan pumunta ng Cebu, Iloilo, kasi yung mga Sinulog Festival, Dinagyang Festival, lahat halos ng mga festivals all over the country ay dito magpaparada at magpe-perform. Tapos competition to So para may street parade, tapos may grand performance, as in sobrang colorful. Pero ang saya-saya nito, pero yung iba iinit ulo kasi sarado na naman yung kalsada. Ay, totoo. Nanood ako nung kailan ba? Basta nung nakaraan. Kasi yung ate ko, lumalaban siya. Talaga? Siya yung dating street dancer din siya. Wait lang, yung ate mo na to, yung pinsan mo? Yung pinsan ko. Okay. Yeah, dancer po kasi. So, saan siya? Dati po, ang aking elementary ay sa Atimonan, Quezon. So, Quezon Province. Quezon Ayan. Province. Anong festival kaya yung sa may Quezon? Festival namin sa Quezon, hala. Nyug-nyugan. Yan, Nyug-nyugan Festival. Hoy, sumasali yan dito sa amin. Yes! Nung So, huli nakita po mo siya nilang dito? sabak, nanood ako. Ang daming tao. Sobrang daming tao. Dami. So, dapat maaga pa lang pumunta ka na dito tapos magbaon ka ng maraming tubig. Pero ang pinakamasarap dito, yung may Shoppers Bazaar. Tapos yung Shoppers Bazaar, maraming mga tinitinda dito ng mga kung ano-anong kakanin, Hindi ganyan. ko yun alam. Ay, yung mga delicacies ng Pilipino na nagmula pa sa iba't ibang lalawigan ng Pilipinas. Yan, Kaya dapat sarap. itry mo yan, June 27 to 29. Ay, sige, pupunta tayo. Ayan, isama mo lahat ng mga kapatid mo. Ay, sige. Ayan, kung magkakaroon ka ng kapatid, ano bang requirement? Ay, may requirement pagkapatid. Ay, gusto ko yung Yung parang kunwari papipiliin ka ng isang kapatid, anong personality na meron siya? Gusto ko mas matalino sa akin. Talaga? Para Ayaw- maturuan ka? Yes, at para hindi na din sa akin magtanong. Kasi, In short, ayaw niya po ng tanga-tanga. Ganyan. ayoko. Kasi, iba yung mas mabilis ka matuto at iba din yung magaling ka magturo. Ayan. Ayan. Hindi ako teacher yung dating eh. Mahirap ako mag-explain ng mga complex na concept. So kung may kapatid ako tapos magtatanong siya ng mga patulong ako sa homework ngayon, ay hindi kita masasagot. Pero feeling ko, marunong ka naman at magaling kang mag-explain. Tinatamad ka lang. Ay, baka. Baka tinatamad ka lang sa part Baka. na yun. Yung Yeah. parang wala ka lang parang patience, di ba? Para i-explain lahat. Pero kung tutuusin, nandyan yung talino mo. O ayan, sa mga willing pong maging kapatid ng ating student radio jock, ay pwede po kayong humabol dito pumunta. Mag-apply na kayo. Ayan. May forms. May mamaya. form, hindi. Charot lang, with that. Anyway, marami pa kaming pagkukuwentuhan kasama si DJ Alexis with a Y. Kapiling si DJ
Jackie Tera. At si DJ Alexis. Dito lang yan sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. At ang ating next song ay para sa mga nagtatanong kung kailan nga ba aamin. Para sa iyo to, Lihim by Arthur Miguel. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!